Okay, so good day class. So welcome sa ating physics class. Okay, so our topic for today is about projectile motion. Okay, what is projectile motion? Okay, syempre, projectile motion is a motion. Ngayon, what type of motion? Okay, projectile. Okay, so projectile has a root word project. Okay, nagkaroon tayo ng projection. Okay, so projectile motion is a motion created by a projectile. So what do we mean by projectile? Okay? Projectile is anything or any object that you throw in which it has a parabolic projection. Okay? So mamaya malalaman natin kung bakit nagkaroon ng lahat ng mga bagay na binabato natin ay merong parabolic motion. Okay? Or ang tawag natin doon is trajectory. Okay? Okay. Trajectory. That is the parabolic path na sinusundan ng ating projectile when you throw it. Ngayon, paano nagiging parabolic ang path? Okay? Siyempre, okay, so kung natatandaan nyo, what type of motion is this one? 1D, 2D, or 3D? Okay? This one can be 2D or 3D, pero since senior high pa lang kayo, so we'll look only at 2 dimension. Okay? So more likely 2 dimension lang rin naman talaga to siya. Okay? So meron tayong first dimension is the y and the second dimension is the x. At meron rin tayong angle. Siyempre kapag 2-dimensional, meron ring angle. Okay? So ulitin natin, projectile motion is a motion created by a projectile. What is projectile again? Projectile is something that you throw in which will have a parabolic path or parabolic projection in which we call the trajectory. Okay? So, familiar naman kayo sa parabola, di ba? Sa parabola na pag-aralan natin sa ating pre-calculus na ito ay isa sa mga conic section. Okay? So, in which meron tayong, okay, ano na tawag natin dito? Okay? Meron tayong dalawang axis, di ba? So, ibig sabihin, meron tayong dalawang parts, two sides of a projectile. At anong tawag natin sa gitna? Okay, ang tawag natin dito is the axis of symmetry. Okay? The axis of symmetry at ito ay yung mga latus rectum. Naalala nyo pa? Okay? But I will, okay, may ibang tawag dyan sa ano, sa ating, sa physics. Okay? So latus rectum parang Latin term lang yun siya. Okay? Pero meron tayong bagong term dyan para sa projectile motion. Okay? So, axis of symmetry, ibig sabihin kung gaano kalayo yung naabot niya dito halfway, same lang din kung gaano kalayo yung maaabot niya hanggang sa maglanding siya. Okay? So, tatandaan natin, paano ba nagkaroon muna ng trajectory or ng projectile motion? Okay? So, normally, pag maghahagis ka, syempre, mapunta siya sa taas, tapos, medyo babagal ng konti hanggang sa mag-stop siya. And then, bababa siya ulit. Mabagal hanggang pabilis ng pabilis. That's the horizontal, that's the vertical, tawag dito, component. Okay, vertical side. Okay? So, para rin siyang free-fall. Diba? But, hahaluan natin ito ngayon ng horizontal. Okay? So, normally, makikita natin talaga na, okay, parang ganito rin sa projectile motion. Okay? Binato mo siya. Okay? Habang tumatagal, bumabagal siya ng bumabagal hanggang maabot niya yung gitna in which hindi na siya gumagalaw. Okay? Nag-stop siyang pumaitaas at nag-start siyang pumaibaba. So, yun yung ibig sabihin natin kung bakit siya nagkaroon ng trajectory. Okay? So, parang ganito yan eh. Pag binato mo yung bola pababa or binitawan mo yung bola pababa at yung bola na isa binato mo or ano, parang binitawan mo pero pag ganung side. Okay? So normally ang mangyayari, same lang yung time nila ng pagbagsak. Okay? So nagigets nyo ba guys? Same lang yung time nila ng pagbagsak kahit i-try nyo pa sa inyong mga bahay. Okay? Magbulog ka ng dalawang object na magkasing bigat. Di ba? Wala, dalawang eraser to. Okay? Yung isa, inulog mo ng pababa. Okay? Inulog mo na siya, binitawan mo lang. Okay?
Tapos yung isa naman, pag bitaw mo, pinanong pa sa taas. Okay? So normally, kapag parehas mo yun silang ginawa, try nyo sa bahay nyo, same lang rin yung time na babagsak sila. Meaning, the horizontal component, okay, is independent sa ating vertical component. So, ibig sabihin, kahit gaano pa kabigat yan or gaano pa niya kabilis yung pagbagsak niya dito, kahit mag-input tayo ng horizontal motion, kahit damaan natin siya ng horizontal motion, yung motion niya pa vertical, it will not be affected. Okay? Nagigets nyo ba guys? Okay? So ito, binagsak ko, walang epekto. Diba? Same lang. Yun yung nangyari sa kanya. Yun yung horizontal, yung vertical dimension niya. However, kapag pinush ko siya, pinaganon ko siya pa side, okay, hinaluan ko siya ng horizontal motion, same pa rin yung time niya ng pagbagsak. So, ibig sabihin, the vertical component cannot be affected by the horizontal component. Meaning, independent sila sa isa't isa. So, normally, parang ang ginawa lang natin, pinagalan natin yung free fall motion at hinaluan lang natin ng horizontal motion. Yun yung nangyari dito. Kaya napansin nyo, pag kahit ganito lang, diba, ganun, parang ganyan lang. Diba? So normally, pag i-start siyang, okay, yung projectile, mag-i-start siyang bumagal. Kaya nagkakaroon tayo ng parabolic dito. And then, pagka-start niya magbagal hanggang maabot niya yung taas, which is mag-start na siya bumaba, then magpo-fall rin siya. At same lang din siya, yung time niya ng pag-fall, okay, sabihin natin magkasintangkan sila. Okay? Yung time nito ng pag-fall dito at saka yung time nito ng pag-fall dito is all the same lang. Okay? The time of flight. Okay? T flight. Ibig sabihin ng time of flight is yung time kung kailan siya nasa ere. Okay? Kung kailan siya lumilipad. So normally, yung horizontal dimension ay hindi makaka-apekto sa motion niya vertically. Okay? So, kahit kung gaano po pa siya kalayo, okay? Unless merong drag or air resistance, which is i-mention ko rin sa inyo mamaya. Okay? So, punta tayo sa ibang, okay? Punta tayo sa ibang property. Okay? So, axis of symmetry, ibig sabihin, kung gaano ako katagal nang lumipad dito from this one to this, okay, 3 seconds hanggang dito, okay, what is my time of flight? My time of flight will be 6 seconds. Bakit? Dahil sa axis of symmetry. Okay? Before it reaches halfway, okay, the highest point, 3 seconds siya. Therefore, pag ibaba na siya, okay? Kasi dito yung point na nag-stop siyang pumaitaas at nag-start siyang pumaibaba. Okay? So, kung ang time niya, kung gano'n siya katagal pumaitaas, ganun rin katagal ang kanyang pagbagsak. Di ba? Yung parang gano'n yun eh. Kung gano'n mo katagal ibinato, doon rin siya katagal, ganun rin siya katagal babagsak. Kung gano'n mo kalakas ibinato, ganun rin siya kalakas babagsak. Kung ano yung tinanim, yun yung aanihin. Okay, joke lang. So, yun yung ibig sabihin nun guys. So, 3 seconds dahil sa axis of symmetry, from the word symmetry, same lang yung part na to at saka yung part na to. How about if the projectile traveled 10 meters halfway? What is the total distance traveled? Okay? It will be 20 meters. Okay? Ang tawag natin sa total distance traveled is the range. Okay? That's the range. So, kung 10 meters ang halfway ko, due to the property of axis of symmetry, the range or yung maaabot na aking projectile from me, okay, from the initial point is the range. Okay, sino naglalaro dito ng ML or Dota? Whatsoever. Okay? Napansin nyo, di ba, sa hero nyo, merong ganyan. Di ba? Okay, ang tawag daw dyan ay range. Di ba? So, huwag kang pumasok sa range niya. Tatamaan ka ng kanyang tira. Okay? Ganito kasi yan. Parang meron siyang bala. Okay? Kung ito yung range niya. Abot ka ng range niya. Dito ka, di ba? Okay?
Ayan, naabot mo yung ratio ng kamay mo. Okay? Ang mangyayari dyan, kung titirahin ka niya, okay, so parang ganito yan eh. Kung ito yung range niya, okay, kung kapunta ka sa range ng hero na to, maaabot ka ng bala niya. Okay, nagigets nyo? So normally, mas maliit ang damage kapag medyo malayo ka sa range niya or sa dulo ka na ng range niya. Kapag malapit, syempre, mas malakas ang damage kasi malakas pa yung tumama. Kasi habang tumatagal, bumabagsak yung bala niya. Nagigets nyo? Kasi dahil sa pull of gravity. Pero kapag dito ka naman, hindi ka naabot ng range niya, syempre, yung projectile lang bala niya, okay? Yung projectile lang bala niya, hanggang sa range niya lang, hindi ka tatamaan. So, yun yung ibig sabihin ng range. How about this one? What do you call the point where the projectile stopped moving upward and started going down? Okay? That's the peak. Okay? That's the peak, the highest point. Okay? Once the projectile reaches its highest point, it will start to go down, okay, in the same manner. Okay, kung gaano siya katagal bago niya naabot yung peak, ganun rin katagal yung pagbagsak niya. Nagigets nyo? Okay? So, peak, range, axis of symmetry. At meron rin tayong tinatawag na angle of throw. Okay? Yun yung angle of throw or angle of inclination. Diba? Kung gaano mo siya kano. So, importante din yan. Diba? So, normally, napansin nyo sa ating virtual lab, okay, meron tayong mga factors dun, di ba? Okay? So, sa ating virtual lab, na napag-aralan nyo nakaraan, meron mga factors na nakaka-affect ng mga range, peak, and yung range and peak, pati yung velocity, or mga ganon, okay? So, meron tayong tinatawag na yung angle. Okay? Angle of throw. Okay, gaano kabilis? Okay, pag trinong mo siya pag mataas yung angle of throw niya, ano mangyayari? Pag ganito, di ba? Medyo mataas. Pag binabaan mo yung angle of throw niya, okay, ang mangyayari, pag ganito, di ba? So normally, kapag mataas yung angle of throw, mataas din yung peak o yung highest point. Pero, bababa okay, kapag constant yung velocity niya meaning, same lang yung force na in-exert mo pagbato. Okay? At kapag yung peak niya ay mataas, magbababa naman yung range niya. Okay? Kasi nga, binato mo siya ng mas mataas yung angle. Pag mababa naman yung angle, ano napansin mo? Mababa din yung peak. Diba? Pero, tataas ang kanyang range kasi mas malayo na yung maaabot niya horizontally. Diba? Same lang din. Okay, isa pa. Meron tayong velocity. Okay? This is our initial velocity. Okay? This is our initial velocity and the final velocity, the direction of our final velocity is this side. Okay? Yung velocity niya nung tumama siya rito. Okay? The velocity is yung bilis ng pagbato mo at ang final velocity, okay, initial velocity, bilis ng pagbato mo, ang final velocity is the bilis ng impact or yung bilis ng pagbagsak niya. Okay? Yung bilis niya nung bumagsak siya. Okay? So, the initial velocity, kapag tinaasan mo yung initial velocity mo, okay, normally pag mataas ang initial velocity, malaki rin ang projectile. Di ba? Ang trajectory pala, malaki. Di ba? Mataas. However, pag binabaan mo yung it will go down din. Okay? So normally, kapag tinaasan mo ang initial velocity mo, okay? Pag tinaasan mo initial velocity mo, tataas ang peak at tataas din ang range. However, kapag binabaan mo ang initial velocity mo, bababa ang peak at bababa ang range. Kasi kaunti lang yung force na in-exert mo. Okay? Kailangan mo mag-exert na mas maraming force para mas mabilis siya at mas malayo ang kanyang marating paitaas.
Okay? So yun guys. Isa pa is the air drag or the air resistance. Okay? The air resistance. Okay? So normally, resistance. Kapag mababa ang air resistance, okay? Mababa din yung okay? Pag mababa ang air resistance, malamang mataas rin yung peak mo at saka yung okay, depende sa air resistance. Kung pababa yung air resistance, mababa yung peak mo. Kapag yung air resistance naman is pa-horizontal, pababa rin yung range mo. So, nakadepende lang din yan. Okay? So, air resistance will affect its peak and range. Kapag malakas ang air resistance, malamang mataas yung chance na bababa yung peak at saka yung range mo. So, yun lang yung mga ano niya. Okay? So, normally, ganun lang yung mga principles niya. Diba? Okay. So, punta naman tayo ngayon sa sa iba pang dimension. Okay? So, guys, let's apply yung laws of motion. Okay? The law of interaction. And kagaya yung sabi ko sa inyo, meron din dito yung sa axis of symmetry. Okay? So normally, sabi ko nga sa inyo sa axis of symmetry, kung gano'n siya katagal niya naabot ang peak, gano'n rin katagal bago siya bumagsak. Okay? At kung gaano kabilis niya ito'y binato, gano'n rin kabilis ang pagbagsak due to axis of symmetry and the law of interaction. Kung gaano kabilis binato pataas, ganoon rin kabilis babagsak sa'yo. Okay? So yun guys. So normally, VI will also be equal to VF. Okay, gets? Okay. VI is equal to VF kapag same ground lang yung kanilang same lang yung ground nila or yung level nila sa ground. Gets nyo? Okay. Next one, meron mga components ang VI which are okay, alam nyo na to sa ating second dimension. Second 2D motion. Okay? So, meron siyang VI. Meron tong initial velocity horizontal at saka vertical initial velocity. Okay? So, medyo dumadami na yung mga variables natin. Pero huwag kayo malilito. Okay? Next one, this one is final velocity horizontal and vertical final velocity. Okay? So normally, Vix will always be equal to Vfy due to the Vfx due to the law of inertia. Diba? The law of inertia states that, okay, guys, makinig. So ito, exception lang to kapag no air resistance. Kapag inaano natin yung air resistance, which is medyo mahina lang siya in normal situation, but sa ibang mga engineering is kino-consider talaga yun nila. So meron rin factor doon. Pero ito, pag ating pang-araw-araw na buhay, yung air resistance is negligible or pag hindi masyadong mahangin. Okay? So Vix, sabi sa ating law of inertia, an object in motion will stay in motion unless acted upon by an unbalanced force. So normally, wala namang force na nag-a-act sa kanya kung walang air resistance. Therefore, kung gano'n siya kabilis horizontally dito, gano'n rin siya kabilis horizontally sa dulo. Hanggang magkaroon siya ng impact sa ground. Which is, syempre, mapipigil na or babagal na siya. Okay? Which is also equal to the horizontal velocity total. Yung total horizontal velocity niya. So, it's constant. Hindi nagbabago. Okay? Ibarata tayong 1, 2. Okay. How about the vertical component? Okay? Sabi natin dito, VIY, okay, would be equal to Sabi nga natin sa law of interaction, in every action, there is an equal and opposite reaction. Okay? So, ibig sabihin, equal, the same, VFY, and opposite, negative. Kasi, si VIY ay pataas, si VFY ay pababa. Okay? So, yan yung mga principles ng ating projectile motion. Basic pa lang yan. Okay? Mamaya, ay sa
part 2, magsusolve na tayo. Okay? And last one, para sa ating part 1, the kinematic equations. These are the kinematic equations. I-derive natin ng mga kinematic equation which will be useful sa pag-solve ng ating mga projectile problems. Okay? So, let's start. The definition of acceleration. Actually, meron niyang 5, pero 3 lang muna ituturo ko sa inyo. Kasi, we can use this 3 na rin para isolve yung mga common na problem sa projectile motion. Okay, pag-college yun na yung 5. Okay, pag-college. Matuturo yun sa inyo 5. Okay, so tatlo lang muna tayo. Mga basic lang muna. Definition of acceleration. Okay, so sabi natin, A is equal to V over T. The velocity over time, or the change in velocity over the time it takes to change a velocity. Okay, so A is equal to, okay, the change in velocity is final minus initial. Diba? Alam niyo naman na yan sa math yung. Diba? Tinuturo na yung simula pa lang. Okay? Yung dulo minus yung simula. Okay? The next is, okay, but this one guys is definition of acceleration is only applicable sa ating horizontal dimension. The vertical dimension. Okay, so lalagyan natin ng y dito. Okay, y. Okay? So mamaya explain ko sa inyo kung bakit sa y lang yan siya applicable. Okay? So, ang mangyayari, lipat natin si t. Okay? Which as yung a natin, kapag vertical dimension, acceleration natin is constant, which is the gravity mismo. So, mangyayari, lipat natin si t sa kabila. This will be g, okay? A is equal to g, gravity. gt equals vf y minus vi y. Okay? So, mangyayari, kadalasan natin hinahanap is yung vfy. Okay? So, normally, ang gagawin natin, vfy is equal to gt plus viy. Okay? Transpose ko lang. Nilipat ko si viy sa kabila, and then commutative property. Pinagpalit ko lang sila. Okay? So, that's the first equation. So, wala namang problema dyan, more likely, kasi nga, this is just a definition of acceleration. You can always derive this equation from acceleration itself. Kaya nga, kasi kung i-rearrange mo yun siya, yan rin yung formula for acceleration. Okay, then next, this one, the displacement curve. Okay? So, nagkakaroon lang naman tayo ng curve in a by virtue of vertical component. So, normally, ito ay lang rin sa y. Diba? Kasi, ang kanyang horizontal component ay hindi naman nababago. Diba? So, normally, same lang yung bilis hanggang dulo. So, normally, linear lang to. Walang curve. Okay? However, ang y dimension is kada time nagbabago ang taas. Diba? Kasi vertical dimension. Nagbabago taas, nagkakaroon tayo ng curve. Okay? So, the displacement curve. Dahil na nga yan, nagkakaroon tayo ng displacement curve dahil na nga sa gravity. Diba? Okay, nagbabago-bago yung height. Okay? However, yung yung vertical dimension naman is linear lang. Tuloy-tuloy lang siya ng pagdagdag. Diba? Hindi kagaya ng horizontal, ng vertical dimension, pataas hanggang pababa. Medyo tumataas, bumabagal ng pagtaas, tapos bumababa ng kaunti hanggang sa bumaba ng pabilis. Okay? So, nagkakaroon tayo ng displacement curve. So, paano natin mahuhulaan yan? Or paano natin i-derive yan? Okay? From the word displacement, kung this one is the formula of velocity by definition of acceleration, syempre, kailangan natin itong integrate para makuha ang displacement or distance. Nagigets nyo? Okay? So, let's integrate. Okay? VFY, the integration of VFY is the y itself. Okay? Yung final, okay, sorry. Ano na yung kamay ko? Okay? The final
height or the YF. Okay? At iyan natin to GT plus VIY. So distribute. Okay? By integration, ano mangyayari? Magiging 1/2. Okay? Naalala niyo pa yung vertical calculus. Yung integral calculus yun, di ba? Okay? Okay, GT squared plus VIYT plus yung constant, which is, the constant is the initial position. Okay? So, mangyayari, pag nilipat mo, YF minus Y, okay, initial. Sige, baka malito kayo sa 0. I na lang yung gawin ko. Okay, I. So, this one is also the Y. Ito na mismo yung Y component niya. Okay? This the displacement. Okay? At ang natira is 1/2 GT squared, kopya lang, plus VIYT. Okay? So, the displacement curve equation is 1/2 GT squared plus VIYT. Okay? This is our second kinematic equation. Okay, the third one is the horizontal dimension. Okay, ito, horizontal dimension, malamang sa x na to siya. Diba? Sabi ko nga sa inyo, the horizontal dimension and the vertical dimension or the horizontal and vertical component are independent from each other. Independent with each other. Kasi hindi niya naapektuhan yung bawat isa. Okay? So, kung ibabagsak mo siya, it doesn't matter kung gaano mo siya kalayo trino horizontally, yung pagbagsak niya ay same lang din as if walang vertical motion. Ay walang horizontal dimension. Okay, nagigets siya ba guys? So normally, horizontal dimension, ang formula lang nito is Vx, the horizontal velocity is equal to dx over t. Or Vx is equal to xf minus fx or dx na rin nga siya mismo. Okay? Or ito dy. Same lang din yan siya. Okay? So gawin na lang natin x para hindi kayo malito. Okay? X over t. Or the dx, sige gawin na natin itong dy. Sorry, dy. Gawin natin itong dx over t. So, pretty simple lang siya. Diba? But, okay, sabi nga natin, these two will not coincide with this one. Pero, pwede natin silang ma-relate through time. Okay? Kasi, yung time niya ng pag-akyat at pagbaba vertically is equal to the time of travel niya horizontally. So, kung hindi natin alam to, kung kuwari hindi natin alam yung Vx saka dx or yung isa dito, hanapin muna natin yung time gamit ito. Okay, so they are related with each other. They are independent with each other, but they are related because they all have the same time of flight horizontally and vertically. So yun lang guys, maraming salamat. Ito ang ating mga kinematic equations na magagamit natin sa pag-solve ng projectile motion problems na